Naman nabidakan na mag-istabir ka abisita nga nakiilelehan. Yang makada nakatero ka. Maganya tero ka na nakangano din. Ang katanawaya. Kadua gawin na malulot kalabat ano katero ka. Nabakano pendidikan. Katalo gawin na na. Baka nung panapat yan kapat na. Di ka belengiyo. Yugo nga sila. Mga pamanapangatan ang sa mga bisita. Oy, ay magumanapit pero ulabi na basta ka ba siya po ka ba siya pamilya ka na ayaw na taman na ukapamisita na talo gawi akatinyan adiyafa tala so kapamisita tunabi na ayaw taman na talo gawi pati ini bali miyaling akiran mabuha na ba nagkabalingan na kagaran na agiyap kayo nga pakatitin nyo sa kaso na kinata na pangaloke kay kalangan na dito na di pagilutan nga man nga matip manay kuhu. Oh, naskamabu na di nga pipikira matang ko Allah kasabi sa kada-kada kumisitar ka na aya kada-kada ka panakira ka wala ko risking ka kakyo pa kayo manasubajitian na share ka ay makna na niya ka okay ka dito na di mo tingin ako na mga ayangyan na mga bununga po makakanian mga manok na di mo ito kapot makakakanang akiran na kakyo pa kayo manasubajitiran na share ka po kung kita wala kagin nga di pamakakanang mga binatang eleno man lang nakatawa na nadataran nakakaluluwalwagan kira dia waktu apa dulu, nabang aku beli, ini udah nak atur ulunnya. Kasih mana orang beli ngap, napa pakanan nak tiga tiga nama aku mga mano kami akulangan. Macana, kau pakai mana sobat itu mga mano kamu sobat itu aso muncul aso enak kawan. So berdua, nah ayah maknanya nak sobat kalian nak siapa kau kau kita. Dia tu ayah mana mana beda-beda. Nau mengorek Allah. Tidak pamut. Ah, siapa kau tu kawan. Maratela kan. Dia kan sana anda belum jauh tahu biar bisa wale. Anda mahu belum ambil dua tim mana persen kan. Mana agama itu. Oh, nah kebubayan tak lagi ya semua satu. Dan dia mau tahu sumber kami mana belum di mana lan. Nak anda bayar kami belum. Nama tamang mau pispan nak anda kenian. Biar sana bela di porugan. Kemudian kalau kelebati. Namanya jangan mata masuk susah mana ruangan ini panggung biasa masih ada bagus yang ini dia kan mata nggak bisa belum menyatai lah emang dan mau biar siapa nalungan apa pada tulah kerana yang peribatan Inaw biang kaasyakat tawa mamana miya misita sang kaginawin nakasyaraguna na ina nung mapupumisitay kasabab sa mawatan adar paa kawatan nira miya misita siya ito pamana pagarin niya inaw na miya umanian na daro sa padiyan ginawin niya dahil miya umanian ang kaya tetapi ang nabubaya rakon duta dahil gagawin niya sa ayaw maano niya na karuman niya na mama dagagawin niya nun. Ato na niya siya na pakaganda sututus o may misitaw. Ayun na nung kaya pamisita nagtutok niya Assalamualaikum Assalamualaikum pumirawa niya kaya babaya antang nga persyalam na pumirawa niya persyalam antang nga persyalam alipun niya salam-salam tiya na prila kong abay sa kanso bulayo ka o mama amat tahu sangga awalnya kiwalay saya. Tinata mama na tinabi siya mitatapi yan. Mitatapi. Ngira mo na mitatapi. So tingin so ginawain ka na tinawain na siya kito. Na tingin ako tubo di mangintag sa palaw ang tapuro apalaw. Adiyo ni mani mo siya itagun. Oh, ano naman to abin nito tawi siguro man yan. Kau to atiyan na di mani mo siya itagun ang kau to mama apang nintak wala amaligid ko palaw na ay niya din ipatay. Kung linutang mo ba yung maratay mo dulu hindi ka pakai sepele anak mo dulu yan Anthony Mesha mga uripan Allah nabag na makatatatanga diyan ko to mama diyan nga kita betutul na mabanugan yung nasim matataw sa mata kita ba kitabul kabair kita ba mga laag sa apyan itulun na makatatantang siya kito pamana sunti kita na bababangan at di na pumili niya bubaya marataya na siya kakakaruma amama dahil gagawin niya na di na pwede pa masya kito na di na niya ka nakatawan
Inaw na din yan din ramawi, dadi nagiraw ikatan so kanaka, nakatan so pagi naman naka, babi man sa walay si kanuman ka, nakapakaya batada na koto sa panganangkan, nasulog ka mo sa kwarto, natalo na kasulog ka din, nakoto sa panganangkan, na ayaw na pinili ako makadikan sa kiliwan, kada sa walay sumakaramakan. Kau tawa? Dadin, nalaka ba niyan? Dahil kau na kay Matina, miya kau maangkota mamaaginawa niyan. Nauna ating yan din suating amin bibigwin suating at yun yung suitago na yun yung subukin na may kukurap na yun yung suburin sa buntanian na ayaw na pangalayan na may naritan na yun yung ditunda ang suitago na madinang kakana inangin na bunggu pa na pugugupi ang puto arimaw niyan madidipan su arimaw niyan kamalaw ni gagaw la ilaha illallah nakagirong umedya ito na may kaguro ko may nalawang niyan inugupan niyan kuitago Uy, no siya lang nakindok siya. Agiri siya lang, no siya lang makapagili. Tiga na gare, tina mapipiyagin na mga tina uway. Na tina nyo nga arimong ka, na tina madilipan ang arimong ka, tugupan na kunin. O di siti ni sa sababuan, masa nga arimaw, na benda daagkat yung mga kanita ko, nakapila ni karanang. Na madiditigan nga mapamagkasakan, na iniikatakan siya diyan kaya alawaso arimaw, na dinalakan nitundaan, na pagkugupan na kunin. Tinatang utami ang makan sa utawalay. Pasalam ako na da ko niyan lakain. Nagway amaanan niyan na peso taw-taw na da. Napiterwa ka nung panaanda sumita tapi ka. Na ayay ni simbagirakan, na kautusan ko ta puro palawali ng itangon, apang nintak wala amalilid, may patay niyan. Tiyo mo tama maakaro makananan. Na tinadina ni ulolan niya, tinawan. Oy, kamura na amuanan. O, tayo manan niya, kamura niya. Natigay na, sani batal ako, natigay na sa sabana ng mananan. Agya, ayos ko man, na so dato, na api ay ulaw-ulay karumang ka, na sisabaring ka din. Oy, na baka nang pupungo siya ti, pupungo na nakakwala, o pamakamarantay ulaw-ula, na maalin na di mo ta pamigiran yan, na maalin na di mo ta ulaw-ulan yan na makapiya. Kanaban tiga awaan na kayo sa kadun, kakana ako ditir po isla mabasta-basta kapag gawin ka mo babay. O, tawa, nandanin niya siya. Natina dia terus, natina dia terus, porta tina dia kapagileta. Na dia gini siya gitu. Gamati dia ko masumama. Tiga na ino ka padamatan. Namatan uto bubaya laki mari. O tayo na sumari yan. Setan uto. O setan. Tiga na ano uto pagisya ka mama. Adi sasara mati. Tiga na ginawa ya kamanoto. Tiga na ginawa ya kabso. Pawai bisa kan ya nama. Natina niya kapag ila kami koto adat matina niya dito. Dahon man matina niya kasarang. Petepakatan ho. Kaya may kapanuntundan mo kami yung girang usara na kakidatan mo. Nanya na ang tanong. Mata na ako man siya man yung tanong. Sabi ako na tiga, bumili ko maganda niya kasarang. Siya man yung tanong ha. Napakaganda sa tutul mga ulit loma. Miya kau makuman siya gitu. Ayun ang kaya pa kauman na patutok sa mutapay ikaw. Assalamualaikum. Dahil lagi mati na miya kainay na yan miya kasing gabi. May miya kasalam. Alaikumissalam warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Namalum miya katandang yang itu tinamalum miya ito sa materuyan. Tiyan na badi suwalayo pagariang na ginawayan na tinaway. Na tinanganin kanya. Na tiyan na mitatapi ako niya. Ada apa mana? Naya wakong kaaw ka nakaanakan siya ka. So nagkatingin. Tadi ako mga sun na kinapili ako makasuwa ko sa tulang. Daw niya ako nagipang natin sa Panginoon niya kanya. Napagi ako may tadi no. Na kinapili ako makamalo ako pagpasya siyang kota kwarto. Ako nasawala yung kota pagaling ka. Nainom tingin ka na yung kaka. Dia manang kaya pa kumangkana. Dia ko di maninimu kasunuunakan. Kakautua di mangintang usap pura palau. Napupungan yang karangan kuala amanan dua murian. Miya kaguro pun lagi siya dito. Miya kaguro pun pinamatan niya kung may kumapi kakarama. Na tinawa na kasi kasalaw kasunod na kasi pagalitan na pero nakanungkaan makanggulan balik. Noon niya ko nagintali siya panganaman na hindi makapangalang-alang ang utama. Miya umanin ng mamana ay nauna
da arimau nian dan mia kay titok ni italu na tiyo siya babay inugupan mia ko unya mamaila tinamya ko maso ano mo na mama ay pulisya kanyan tinandaw dahil ko to sa suda pia kandangan na pia kay no makati na pia niya Peter na nang mata ko na tiyan na dia kanimang itang na pia niya wala terang pengen yang karangan tingin wala abad mapipi aginawan niya mia kasud siya na nakinguro na manusia rasul min sa mo tuaru tingin na bedi na siya warumang tingin na bedi na da tingin na tiyo sa warumang tingin na jadi dibulat oh niya tay tingin natina dia subang wa karma natina nung simya kan bida shaulau dalam menonton ma'arif Allah subhanahu wa ta'ala aya makna na igira amiyat to na mabuko babay adiyang ko to amatao aki papanta ganyan ko babay na lalisang na to surga may kaysa ko natuna bi ko mga sahaba tiyana ala ukhbirukum binisaikumul jannah bahkan syakanu tubunani penutuni ko mga bayi ko surga qalu bala qulna bala ya Rasulullah natubu mga sahaba ya Rasulullah na umisubang kara kami penutulangan na mga bayi ko surga natubu nabiya waludun wadud ayaku na mga bayi ko surga na mapasang ikabagay syama'a إذا غضب أو أصي إليه أو غضبت زوجتها إجرا كنا كيرانgitan na pagkagenggenyan aginawanian na igira aya maknanian na anamira taratau na pagkagenggenyan aginawanian na igira akerarangitan ni karumanian amama na pagkagenggenyan aginawanian na ayan na kasan din ni kasipati niyan kay karumanian amama amikira ta aginawanian tugo nabi na ubay niyan na kapatan niyan apada da lima o karumanian amama na pakan kataan o pakan kataan niyan na terunian atina hada yadi wa fi yadika la ahtahillu bi ghamdi hatta tarda na ayako na teruno babay ame kapya sipatan yan si mama akarumanian nakapatan yan na lima ekarumanian na mama na terunian alima kanaya nagulimang kaini na may kakapata na ibatan kadiya ka nabuka na limang kasataman sa lima kapya aginawang ka daw manggulaw lang ang mga bay na matang Allah ka sobra pasyataw sa surga lagi man doon nakapta na kani mo pedagan ng pengembangan na ada mga pakanang nakaw o ano ba pero ka di lang bukan nga ali mga sa taman sa di lang magida mga piagi nawang okay lagi usta mabune kita ada karya malutano yang mga tuwa ketampar laga na mamala ati ka di lang bukan ini cuma saya kina biya madang mga muda wah okay nakana abadina ni tiyaman ng Islam asal kegegangan matang wallah ukali di ko mga bay na may balitan wa apa manasok rumay na doon mga tidawa nakatawa na ka so mga wataiyo na si ikiran di mapamuna so ulaw lali wa kerumay wa apipia pagpamula kanu siya kang ginawa yung kakerumay pagpamula kanu siya kapulangan na siya gagaw na ninyo katawa na iya pagpamulaan niyo na sa mga wataiyo na mamakala siya na nagbabali ang niya makalalagay niya makapipia kagagaw o tulad naman Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tadi mengulit Allah. Baru kalau nak makasagalo, bagi mga hadithaya a spesial aparalkan mga bayi. Allahu Akbar. Nah, orang yang antum lagi ko to mga tao, ini subhatu Allah, adi mamang ni siran. Owai, na ipupena kaburilan sa simberang ko Allah. Dito sa mga tao kapamakilaylay. Berbupan na persimbayang na danya na kayo tudas tugunan sa sanaw dyan ako persimbayang patay tabo o dyan tarong pagpakaawid siya kapakilaylay nakuha siya pa na piyang nabara ka dipigay panutol na ini nakuha siya raw saka ni manto na di ko disunat napanutol siya kapakilaylay na simbat wallah pamana sekreto nga o gagagam ka na sa mga amal ka ang mga sunnah na paginasangka oh kenapa tiga udah matang mama kasang ni gagawin na dia kudung pagkatorong o dia mo kaysa ka Jose pagmaan ka adi yung kota mga sekreto mga amal ka Allah na orang yan antoni hadithu Nabi sallallahu alaihi wasallam antoni ni subhatu Allah katil wallah sa surah Al-Baqarah
An-Numero amaga to sa 86. Tingnan, wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Igira atwallah ini isyirka atwa igira ini isyirka ori penakan suma kapan tagko ayam ananian nakapamangni wallah simbot wallah nama ta'na tuwallah asyaknimia karadirani upup pemangni ujibu da'watad da'i idza da'i natri makna kan syupangni utau igira amyamangni rakan tuwallah Allahu Akbar. Namun itu akan berkebaya wallah kau ori penin antara meniku Allah. Syukun syuallah ni kira kena lalai maka papalan syuallah nak kebaya kanian. Nak tiap masuk pendahan nak pemadarakan. Nak ibu yang kanan bagus syukur pemang ini. Ayam ni kebaya wallah nak syukur penin asyik tamalan goda tarian manusia. Kenapa para wallah? Kenapa ya Allah? Tahu dah ini. Jika dibaca mengalimu, tadi dimakai. Nah, antuni hadis qudsi abitar wallah sisa hadis al-qudsi natina inna rabbakum tabaraka wa ta'ala hayyun karim yastahi min 'abdihi idza rafa'a yadayhi ilayhi ay yuraddahuma sifra. Allahu akbar. Babak pernah hadis ka pelu tulia kini Abu Daud Abu Tirmizi di sumber ko mga muhadithin na makabagbugar. Atau Peter wallah dari kaya kenapa mata tahu sa Quran ka dari ka hadita Peter wallah nabi tira mata ana syuqadna niyu wa tabaraka wa ta'ala na hayyun na uyuyun karim malay gagaw yastahi na ipagkaya iyan syukuri penyan igira ini puruyan ambala alimanian amyamang nirun na ubanin merupakan duda asyiru atau dia idealin akan apa bismarata syok apa mangni epoporo alima wakagi gerap kenegetan lalu na di guna mapia syok apa mangni epoporo sodema na kata sodene la sojua le miterun na dia nutun peni Tirmizi Abu Syekh ini Abu Daud epokaya wallah soal penian igira ini puruan ambal alimanian amya mangni wallah na ubane lupakan duda ada tarima wallah waktu pasti dia idealin mama gerede na kati katiru wallahu ta'ala sa hadis qudsi alima pia begini pada tarik aku show mikir awasya Allahu akbar no mafin alin tan buhu syukun syukapa mengenai tubuh nabi tapi dari nabi latina ma min muslimin yad'u bi da'watin laysa fiha ithm wala qati'atu rahim illa a'tahu Allah biha ihda thalath da'atu nabi muslim apa pernik wallah sakapa mangni asara ada abanyan itu tolak aginawanian na asara ada abanyan itu tolak atunganian oi na inunta na ibugiron wallah adiyun kaya apa pemenian asara ada abang ka itu tolak aginawan ka asal ada abang itu tolak amanan na tuwanin ka aya bisa isa apa pang atrapi pangani ko Allah na igira ana itu tolak ka atuwanin ka agu ginawan ka kati pingilo kay Allah ya Allah rina yakum ka nasabi di matawro bila ato mo tolak sa tuwanin yan apa kira ka seperti apa dak apa ngapin ako matawan na pia mate ka sadang na dia coba apa ngapin nah skema mangni mapasang ka pamangni ko Allah sarila na di ka mataw mamrenila baka di prinay Allah subhanahu wa ta'ala Allahu akbar na pumiro ka ya Allah nakalimunakum ka ya Allah nakalimunakum ka na skay di mataw nangalimo ami akadengahan tabiya ay bu kedegito napakada kanan wallah mata ni mata expression napakada kanan wallah o tiga makapumuga gi bidaba napakada kanan wallah ribu ke pagada kan wala akadenga tabi oi na inunta
na syokon panganin ka nakati syok kaulanan niya ang etalo kasabapan paganayon imma an tu'ajjala lahu da'watu aduma na miya mga nikwalla adiyere kudin walla panganin niya pamana tiyari madin walla auto dataro to na miya mga ni kaya Allah iman to na dia ngawatakan na magatin salit pasir maestra dia ngawatakan na magatin siya engineer attorney, alim na pengening kor kaya Allah pakaburdang kaawatan na pakabarang ka na niyatin sa exam na dama kapero na aluminium arisulta amya perisyang mutari sulta na penuto ko panganin ka adiyari karakawang sa panganin ka tiari mawala khadwa tugu nabi adi manggulaw-law pangani wa imma ayyadakhiraha lahu fil akhirah na almana panganin ka adadan ateri monwala sa dunia na singkap kekalim lang sa alungan akiyama na inuwa yang na dunia matang Allah api alang na panganin ko dunia na tarima na mas mapya sa panganin sa alungan na moreka mini punong karuna runga ng pag-usabai na dahil sadeng na kauntunan nakasadeng nakapatay kenapa dia kaya makna niya na makagulaw nga pa na may lingkan niya gara kada siguro na minisande auto sapong siya na ayaw makana niya lagi sa dunia na lang temporary atay na temporary kadato na temporary tamo na temporary na mga wata na temporary lang temporary nasa alungan na mo na da abong temporary kada iman dahil sa na kamu kasutamu ka na kadato ka swadato ka o ay lanaw na kabaya ka kanaba sa nga dunia amalimit ito sa kabaya ka sa nga dunia Itu itu ditaruh di pandang utama. Nah ternyata lu akasho apa mangani wa imma ayyan sarif anhu min as-su'i mithlaha na admana sopangnin kana si ini balawag ulusanka kamana terima walla sopangnin kada abun datang sadawana mauri da abara kon nyaras oge na analusanka naron bilawag walla niya dede bagus solusan ngagi sopangnin ka Uway karon yan inisap mo sa magtalusan ka. So ayaw maana niya, na di bisa na kapamangalitan na terima Allah, na talong ang pagkasuayan. Ana ano na mauri, ana niya diri karakaw, at na si ingyan initapal sa diyong putuan siya nga na pinasuan ng utara. Na niya sagutan mo yaw. So ayaw maana niya, na ayat pitiro mga sahaba, na tingin ya Rasulullah, qalu, idha nuqtiru, natina ya Rasulullah ikira apya khada khalami syuka pamangani ko Allah natuna biya Allahu aktar syualla idalawa ni nama dagal mana ni napakadagal ni pangani ko Allah kada manalawan walu tala madagal madagal ka pamamagay o ay na alin tan ko dia kandua nah antune mga ada punan talun antune ada ba kandua aku kesapa panakaterima ako pangani kapaganeron na al-ikhlas lillah na pangani kakuana na pag-ikhlas ka biya tulabus ka paman hindi ka pangani kakuana na tulabus ka pag-ikhlas ka pakan lepan na makang kadapo siya pa data di mo takabasang tagubiyan na dakakatiru api yang tadi pergi syurga beri mata ya Allah dani dia cuma sama dia asyik ya Allah dani aku nak mani aku mau sini datang nada abang ngapor mada akala kong Allah kailangan na pag-ikhlas ka ko Allah kapag kebabaan Allah syukurin penian ama pasan ka pag-ikhlas yang kedua ayyabda'a bihamdillah wassana'i alayhi thumma bis-salati 'ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa yakhtimu bizalik na ikadua asyuan naka ko panganin ka wallah na ko pagkaterima wallah ko panganin na daan naka apa nagipuon na patero naka so alhamdulillah wa tana alay nagusuka mentugang wallah nagusuka selawat tingkah ko nabi kapag na paganya pagini ka kedua ka na pagi kelas kadet kikirang ayaw buka panganin ka na para wallah kenapa aniran media mapya ko ikan dua kenapa nilang media malaki para tiap wallah kailangan na pag-ikhlas ka nandini ka pa pag-ikhlas ka nagiro ka a'udhu billahi minasyaitanir rajim
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dengan kabantu Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad. Udi kana ngatawi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nah, meswatan kenapa ayah kandungan dan nenek kandungan ya Allah. Punya apa sih 200. Ada gagal di sungai. Dia tu mapel kandungan. Penganut pendereka. Udina ya Allah, ana benih aja, una siapa aku nggak? Dan anak ayah mana ni anak paman tugas Allah. Dia tadi nak kita kubu kesina. Ini papanya kena bicara. Nah, telu asyuk enaka. Apa mangani? Aku sababan aku apa mangani? Nagu ada dia. Na al-zismu fil doa wal yakin bil ijabah. Na pipikiran kana supangaling kana terimaan wallah. Na so yakin ka na titula yakin ka na terimaan wallah. Ubali mo tayo Allah, napakabugira ka watak na ya. Abkasagi, uyang hospitalan ada. Na di ka nakunan ni Allah, mga nagutan na ni mga. Pag yakin ako Allah. Na ikapataw na al-iha'u fi ad-du'a wa dmu wal istijal. Ay makna niyan na yung uto di nga di kandua na ko-concentrate ka. Ko-concentrating ka ang uto kandua ka. Tetekesang kau nang uto di nga di kandua. Di nga kumandangan langi. Pamakatali na di nga mugay. Na ayaw ko na ikalima na udurul qalb fi du'a. Napakadaro pa ang kaso pangning kapupuso ka. Siya nga katago sa kapang mga pagdama. Manaba siya nga tigo sa ulo. Ang mga buwan na napiting raw nung mga. Ano to? Kaso pangning na si nga tigo sa ko puso. Na ikhanam na la yus'alu illa Allah wahda na da abang ka pagpanganian na inunta mo siya Allah isa-isa. O to, da abang ka pumakapit ng panganian. Napakapira mga tumitay sa garan siya. Imanto nagupia ko niyo, maswatakan na kasakit. Nakapan ako tun na namala. Uli na mga kasama no, kung napia makalayo ka ko nono. Mabuhay niya siya, ulo niya gula manong nalagpo. Tinasila na ko to, tinasila na ka. Ang katabdiran. Kasi na matatawag sa sakit. O kaya mga niya, nandang mo na ng siya, takapan ako to mala. Kung nikakwala na sumusuwa Allah, ito nga na ka. Na ikapira. Ikapito. Admu du'ai alal agli wal mali wal waladi wal nafs. Na basta apangani ka na pedang kaum so mga pamilya ka. Pamilya ka ko Allah so pamilya ka nagutamu na gusto mga wataka ang gusto ginawa ka. Yun na ka pamangani. Na pwede mo ginawa ka. Ay Allah napakatamo tama ko nga. Na pwede na niya katamo. O tati na sa amin niya katamo ko. Tapos taga-taga na makati ko. Nafsi. O tumakas sarili. Na ikawano adab ko kandua na khafdu sauti biddu'a bayna al-mukhafati wal jahr. Na impenang kasukan duang kasadip manumatanu na di mantanto masulan. Pagalitan o katanong abu masulan. Igira asabu. Pamana ketangin ya Allah. Apakah ya Allah? Ilahum ya Allah. Ya Allah maaf ya Allah. Apakah tanah kena dia apa? Kenapa ya Allah? Asyik apa nama tatang syawala ya? Dia ya Allah. Atau mga sharingan niya terbang ini, balik panggil terbang. Wah, pamana ketangin kamu. Ya Allah. Kenapa nak dia kata? Jadi mata. Pamana bakal dia kasih jawab betul. Oh, pamana kain na kena go tangin ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Fatwa na ikasyaw. Al-i'tiraf bil-dhanbi wal-istighfar minhu. Na kailangan nakatukawan nakasolusyon ka. Napupungani nakakuwala akarila ka wallah. Wal-istighfar minha. Na di ka ditatawad ka wallah. Na di ka astaghfirullah. Astaghfirullahul azim. Ya Allah, rilahum ka ya Allah, maafiyakum ka ya Allah. Nafsyukun na kung syukur pungani nakakuwala. Na ikasapulo na at-tadarru wal khusu na basta apunan ni kakwalla napaka landagang kad na ginawang ka kailangan na maalak ka din ko Allah sa dataruba ka ko kordama dataruba ka sa sawan pero baka tiba sa kana ko Allah
Apa baka pakagro? Na isyaw tua tatalimaan sa pangni. Naku ada baka pangni. Ano baka pamangan niya babaliwala na. Adi ka bimangilala sa tao. Absurong lang ang luto lang ako lang. Amin. Magand maluto. Na dito mapinakapaman. Uli na di 2 taon na may nga limag-limagin na mabaga doon. Ya Allah. Nakaya kong may ya Allah. Pakalaan ka. Na dito mapinakapaman. Kailangan na maalaka ko Allah. Nagu mga limbaga ka ko Allah. Khasabulu agudua. Adamu kapaman ni. Nagu katerima wallah kong panganin ka. Na runtu dalim ma'at tawbah na ubaan na miya lali maka akna abangkar kami anyeka na daan nakakasyin ko kirkong basta adna mala lali maka ama aanyayan ka akna abangar na di terima Allah subhanahu wa ta'ala dapat na pakakasyin ko kirkong mala lali maka jangan ya ibarat yan na tabi nah di magabadas na nagatawa niya ipagabadas ka na gano'n na siya kawalan o di napalang na di mami pinatatago ng nabangapalang napigiro ka ya Allah napakatawa-tawa magkira sa raja ko mabipin na nagpupunitin na ka na nabangapsyo pangarap pamanabagan na miya lang tabi kanabas ka na o bagan na miya lang limutaw na kasyo niya kukiro mo sampol ikatanong kasapol lang tanong na dua o salata na syuka pamangni na makatalog ya Allah rili akong ka ya Allah maapi akong ka ya Allah kapag ako makatalog ya Allah nabuya akong ka sa wata amya kapia-pia bagi mo sa mapia wata namanubadi ka dito ya Allah yun na mapia wata na langon mapia wata na namakaya ron natin na kailan langon na ko ayaw makanya napalin na siya kapamangani na ikasabul ako ba na istiqbalul qibla na o sa kabi pangani na daan ka adab sa qibla basta pangani ka na kailangan ng Allah ikasabul lima na raf'ul aini fi du'a na puro nakaambala ali mga kapamangani kaya matatalo siya man naman na ka sisip so puro ko mga lima ko kapamangani na pada na makaterima ko pangni nag-adab ko kapamangni na salah ko nakargiran na ikasabulu agunum ko adab ko kapamangni agu katerima ko pangni na al-udu'u qabla ad-du'a'i in tayassara na ugegegang ka adika kergenan ko kapamangni ka Allah na daan ka pa siya pagabedas magu kesorot ka anak pagabedasan anay na udah kaliga masa surut padanya kesakit apa kaliga keskuai benulung ka kaliga masa surut na pangni kaliga Allah agak pakai siapa pangni Allah apa ada abdas ka na mana masa surut ka ada ujur ka na mas mapia pangni ka Allah ada ngapa gabedas masa sote nah kasapula lagu itu kasapula lagu itu ada ko ka pangni aku katerima wala ka pangni ka na alla ya'tadi'a fi du'a'i na dinka pemakalawana suka pamanganinka inna Allah la yuhibbul mu'tadin mata ana Allah na din yang kebebayan sa mga tao ang mga malawan na ikapamangani pamana dia muta ya Allah na buya mo satra kamape kambida mape paganungan mape tair ya Allah buya mo sa wala mape yatap na mape kaitaw na mape tulang diti pemakalawan na kapamangani Paman mani Allah biar kuasanya api-api walai. Nak boleh itu. Ya Allah nak biar kuasa terang ya Allah. Ya Allah biar kuasa mafia awatan. Kenapa? Ya Allah nak biar kuasa awatan na engineer. Engineer amalai survey. Ama mayaman. Kau tadi betul pun makasih berah. Importante na pangan ikaw wala sa mafia awatan. Siabutan Ayaw mo na ikasapulu agwelo ada ko kapangani agu katerima wala ko pangani ka. Na ayyabda'a da'i binafsihi iza da'a li ghairi na igira apa manganin ka dadaan nakauna iya ginawang ka na umabulak sa vibraksa ya Allah rilayakong kaya Allah ya Allah mapiyakong kaya Allah na padang kauna nilaing kalakan sumala alo kasaka na musumaya maratiya
Ya Allah, baka surga engkau ya Allah. Napaka surga engkau simbal alu kesakan ya Allah. Tadi pun agak pakai baka pempenganin asuh pamilangan dari kau pun. Angasih gitu. Apa tiga ya Allah. Baka surga engkau sina usyama. Apa dia kubil miyak surga. Amalakuran ni malakukiran ni kau. Mata malu dikasih sana mana mauri. Baka masana mana mauri na tu Allah ini na gua mena surga khanudun. Syakaba ina naraka khadir. Natiga dia kondisi deg. Bangap sinda kiswadam tanah. Dapat namin kaaginawan ka. Nama pasadnya suruh mga pamilya ka. Allahu Akbar. Taman wa ta'ala ila qatir wallah. Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Ina utu wallah syashiran utu amya makatali umakirang orianiran. Nadinan diteruna ya Allah narinay kami ka. Ya Allah narinay ka sa mga pagariami. Amya mauna ko parati ako Allah. Ito ko na isa amya kapiapi ka pamangni. Ipupanganin ka aginawa ka na ipupanganin ka pensyon nga una anak ka amya marati ako Allah. Isa na nabi ito wallah sa suratul Hasr. O ay pagalerong للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم بمعنى إسأبينتم والله أوي نسمع نتاو أدنى ما نتاو مئاراتكم ما وليلان مئما أدكم ما وليلان كمي ما خبط ويسيران نمي ما خما سيراركا كسي سيراركا من بقوي نبيبير في أن كسيران أما نفبري نديتي إسأبينتم والله أعني پر والله سبحانه كتيران. Nah kedua Nabi amang atawa diran diterun sumba-sumba tay ayat sa suratul Hasr. Diran diterun tu wallah ya Allah narini kami ka. Ya Allah narini ka sa mga pagariame. Amya mauna ko paratiyan ko Allah. Na ikatlo bintu wallah والذين اتبعوا الدار والإيمان يحبون من هاجر إليهم. Nasiran itu semangat tahu ami tutuan ni kodara pairan na pagkababay anilan so pagpamakaw makiran abisitairan pagkatumiran aya kalulwagan na subisitairan tumanairan na apya sira kararganan na asal akal kalulwagan so siya nganiran na umatang lutan mga talumutan na pikir wala na ibatal ng mitugubiatan na manawidakan na magistamira ka abisitanga na kailalahan yung mga na nakatero pa. Paganya terokan anak nang ano din pagkat nawaya kadua gawin naman kalibat ano teroka na baka ano pendikin katulong gawin anak baka ano pendapat ka noe kapat na di ka belengi diugong kasirin baka pamana pangatin ang kanso mga bisita oy ay magumana pitero ulabi na basta akna ba siya po ka kana ba siya pamilya ka na ayaban at taman na ukapamisita na talugawi akatinyan adiyafa talat so kapamisita tunabi na ayataman na talugawi pati hindi ba ni miyaling akiran mabuha na ba nagkabalingan na kagaran na agiyap kayo nga pakatitin ng sa kaso na kinagda pangaloke kay kalangan na dito na di palilutan naman nga na matipman na ikuhu. Oh, naskama bu, nanti ngapipikira matang ko Allah. Kasabi sa kada-kada pemisitar ka, na aya kada-kada ka pelakir ka wala kurisking ka. Kakyo pa kayo manasubajitian, na share ka maknanya na miya kauke ka. Dito na di mo tingin ako na mga ayamnya, na mga bunga pemakakanyan, mga manok, na di mo ito kapag ng akiran, na kayo pa kayo manasubajitiran, na share ka bubukong kita wala kagin nga di pamakakan ng mga binatang. Ele naman na daw, nakatawa na nagdataran, nakakaluluwaluwagan. Kira dia waktu apa dulu, nak pengaku mele, ni udah nak atur ulun ni. Kaso mana orang mele ngap apa pakalan nak tiga nama buku mga manu kami ulangan. Macana, kepakai mana so begitu mga manu kamu so begitu aso gitu aso dan kawan. So berdua, na ayam maknanya na so kekalian na siya kapag kau kita. Dia tu ayam mana manu gede-gede. Nau mengurip Allah. Kita pamut. Masyaallah kau kawan. Maratela kan. Dia kan sana anda belum yang tahu dia bisa wala. Anak aku belum ambil buat dia mana persen kan. Mana agama itu. Oh, na kebuben tak lagi semua satu. Tadi yang untuk semua kami mana belum di mana lan. Nak anak bayar kami belum. Nama tamang ngopis pana kana kini. Dia kan sana beda di Borugan. Kemudian kalau bekal beti.
Na beda na mata nga sa mana ruangan ni pagube sa masen magusa yang ini dia kan mata nga biga budum na nyatay ka. Ay man dan mo budum. Okay na dengan ko ni kada hati lagaw yung na baliw na lanam. Ya kapiatan. Mangari penuh Allah. Na orianian atau nai pada salah. Kasakulo usiaw akaterima wala ko panganika aku adab ko kapamangani na ayatawassala ila Allah bi asma'ihi al-husna wa sifatihi al-ula aw bi 'amalin salih qama bihi da'i nafsuhu aw bi du'a'i rajulin salih hayyun hadir ayakuna kasakulo usiaw akaterima ko pangani na aya paganta pa nakakawala o panganin pa aya patalo nakakawala na sa mga ngaranyan ang mga pipiyan daw sa mga sipatian ya Allah ya Rahman pangaranyan sa Allah ya Ghafur ya Shakur ya Qadir ya Hasib ya Munir ya Hafid ya Basit ya Basir pagkumanin nakakawala sa amanganira patalo nakakawala sa mga ngaranyan daw sa mga sipatian na isa pun nakaterima ako pangani o tao na diyong koto igra ka na galabak ka amapya oay ang mga pipi ang galabak ka ang mga gagaw na palutong ay paterima wala ako panganila miyaki siya ko na alungan na anak talakatawa mama apulalakaw siya nairang mapulalakaw na miyuran sa mabagal na dinadulugan kikilakila wala mo na may lang agir sumiyul siya no kasumi nilang siya no nadikikila-kila, nadimamagura-lura, nadinidin. O kung nagay katampag-iso katatagong nilagirap, na unang malilisuator, na miyo lang sulap. Nabikin naman ka din na maliwanag. Nagdibo ka pagpagagirwa sa meto ka, miyo lang. Adiyo po ito ay amak na nilagirba ator. Naman, siya na pagpagaguraw. O pamakababayo ito. Kaya santa nga, mata nga, mumurya ka din. Ano nga man nagliglig-gira si Tarun si sa Saudi Arabia si sa Kuruntarano yaro to liglig ano pa makamatay sulay natabi sa kadatuan na badyo malang napatay ro miya kaya yaw na ikadua pa na malibutan okay na miya swairan ayang miya swairan na andin ni kadawlay na on the spot na generator na mapakalaitiran at yung ipagang na si Korea pa miya nga tiwera mga bikiran o ay so ayaw mga kanya mga orifan walang ta'ala na di mo tuwa girip nakitago siya ato ato ni Miyaswa natiga nga talong atawa sibat tanong ko Allah kali kami Allah manto tingin na panutulan niya siya niyang galap kaya na mafia kau ba kalo-kalo at tarimaan Allah na madatalo siya ng girip na miya daw na may ato tiga nga siya na muna ko at yun ang kanya panutul na ka tiga na ya Allah na imantul na kailangan na misutabang ka na umaga balas saya na pumili na kaya Allah bagan karam may kasyati na alungan na anak gumagala bakarakan na mama abuyakan na kagir ko gumagala bakarakan na biyak ituma o mga pamilya niyan ubar ka po nga sa Asya maka na miyatay na sunsukyan na gawin ko to tingin na buyakan oay na miyaling na dalakan din udah sangkot kararata aginawan yan akin na ganyan ko kaya patay ama yan na tamang sa ayaw makna niyan na miya titi ada rakan nakasuri na anak tingin na so kaya rakan na may ito ada niya na makuha ka dan niya rakan makuha tingin kaya ba na miya linugan na tingin na ini kiniyakan ko pamana so kaya niyan na ini pamamasan sa kambing mga sapi mga unta mga bili-bili na tama sa pipira kaaluga kaya ba niya na kagaya tiyak umakoma adi yung kotabuy kaya rin naman apong galabakarangan na ayat Peter wakano na tinap kato sana kay na kung magalabakarangan na tinaway amatay siya maka na tinaway na tina ano man alam so kay ka ada galak makwa na tina da katawan ko dato na tina na lamba na ayat tina ini kaya kano na ini pamamasakan sa kambing na ini pamamasakan sa sapi na ini pamamasakan sa unta na ini pamamasakan sa bili-bili nakatatan na diyan ka na ng gibu-gibu kada kaya kapira ka alo naraka ka ng tigil nabuni niya kaguro ka mo tabuy na pening kor kaya lawan na balas sa ibalas karakan sa liya mo tapi gulaw langan na imanto na balas sa nakarakan ni Allah ka kailangan namin
Ya Allah, subhanahu satabang kay Allah. Na daw ko mati na malum ya kausyo ator na manuken iner nga elesa nya maliwana. O tigila ko na namin ganda baka mapia na isaw kausyo papan wallah kapteri mawala ko panganinga. Na miyan tulog man sa kalwas. Tingin na sa kamali penutul. Tingin na nakad katawan na kayo. Miya kayo sa tingin na kayo mga gari. Na siyungan ako mga loksan. Ambala, tingin na watami. Emanto na kailangan nakapaka inumamis kagatas ka na may katangan katang siya bagat. Na sulit tingin so kaya nagakanong tingin na miyang inuba ko sa gatas. Na miya kataon ako tingin. Nakagya ko mga kataon ako. Na pupugagong neraka ng mga wata ka nakasira ni maginumo. Nadakan na nakaraw yung bakang sira na nakapamagi. Adiyak ka nung daan mapamakay ng sina akan ako siya maa. Nakagitingin ko mamakan sina ako siya maa. Natutulog yung sira. Natumitinug ako din ko at mga nila kiinago siya maa. Naniyayawakan din nakapaka na wira nakadakan din sila nakarawi mabukaw. Hanggang silang kasabukaw isa turo. Naniyawakan din nakapaka na wira. Napupagagun na ako ng mga watakal kasi sila di maginamang. Nakagi ako mamakanaw sila, nawakan sila ng upamakay naman. Naubaan na balas siya ni Allah na kailangan ng kalimantri Allah. Ana malukman nga lang kaswator. Naging mo din ang kakini. O tawa, ikatalo na niya ito lang sa kata. Tiga na siya kamabi Allah nakatawa na kayo. Na ayaw pinutul na karaka, mga pagariya, na miya kay siya na anak, tigadakam na minsan na babay. Tigadakam minsan, kamagariya luksani. Na piyangurawan na ko niya, nakadili na ginawa niya ini panguraw niya lang. Na dako rumiswa-swa, sa kalakarakaya Allah, kakanaabak na mahram. Oy, sa sabang saka nakakaraka gumabay karaka. Na uba na balas siya ni Allah na kailangan na kanimantoy Allah. Na una kay bato swato. Na siya lang umakay siya maliwanag na lisop na makausiran. O to isa kapatid mo Allah ko panglima na ingir anam yang gulaw ng kanya kapiya-piya. Datala di mo tabiya kay sa alangan at magana kay oras. Na miya kay sa alangan na sa katawa mamana paramir na mungarasan niya nagir ka arutingyan akniyan. Ayun yung wakil na nasa sa timang pananambo. Namiya ko mga ako pamang nelos. Giyo. Ana pwede nung usang uta farmer. Kaya niya kaya pakapasan yung bilapak ka. O ha? Ana! Miya pikir ya tingin na sa kantingin na piyali ako giyoman. Pamiyan. Nakagya ko kapipitan. Namiya kapitang na dinalong sa gandin mga ka. Unya na kayo ko ang kailan po sa timang na rutine ni pangutunian. Adi duga-duga ng uta farmer. At tingin na kata ang iba pakulay na kanang-kanang. Dan yan o kaya ka na nalugin-dumiyan lagin ng kaya tiyan yan nakalite nga sa kao naon yan ko na may liang kaya asyalaga matatago ko puro kayo naon yan tabi do pinatumali masusupakan ng mga ura kapapano naon yan unakil lang anak so mga ura kapapano dahil na miya lago nasasalun niya man ang apura kapapano ay ako na siya kapapano ko na sumiyang ko nagula Sulaiman na rumini porton tinalagula Sulaiman imanto na tumple na koraka na tinatunaw nun na tino sa katawa farmer o ay naman ni mapagura ka nga na pamanya kanya nasosopan niyan nakataya man napagura ka na diya ka nagkaura ka susopan niyan man nato ni mapi pagugup ka na natuna nila Sulaiman na songkaroden kaanga masono na ino ka makisugwa ko sa duwat ni mana epret kaani lang makakadiyan ka na namamakali na mapatay na tinakot ko tatabing niya man sa salaga ka nakada ninyo nakakanong asa tema na susopan niya man na una kailan sudua tema na ipreta niya makalala ko mga jin. Na miya lang kawira natatabi niya no susukaya. Na ilano nakakapati sa niya ko tama makamuno ko nila nakaaya paninti akalira no kay no piya kadua asibu Sulaiman na pagupa kanila na lawas ang tama ma. Ayran no kapagupa ka na miya ko maadu ka to malika to Allah miya makalala. Na ko tayo na inupak sudua tema na ipreta. Dahil lang mau pakang utama ma. Dahil nagimati na niya kama kung nabila Sulaiman so ipreta luwa kita sa spika na lawas sila. Tuwi Sulaiman na niya upakewa lawas sa mama tinas kali ni pematay. Inupakan niya mga malaikat Allah. Na niya katulong sa Jibril. Na piano tulong ng Jibril. At tinadiyong ko to ang mamahay na biula Sulaiman. Na ino niya na makakalakata diyong ko to ang urak. Kaanda na araw-araw na ayamaan na niya na rutinyan. Napagkurang ka na farmer na niya tumiyan ay niya mapakakan ng utak pobre na niya ng biyakepan.
Na inu na negatif aya makna niyan na isa kaya tarima Allah sagya pakalindu a umrah utama makdanya kapatay na gunya po kaya tarima ko panganin na diyon ko to anam yang bululan yang amya kapiapi apalangay ila man nigira mabuhay na kaya baga nakakamata na ya Allah pakalindu umurah nga aba na bedi nga ini pangalin man ya Allah na bunga nga bedi sakna ira mega nga nga baga na mata mananamat na datarog ke betri pagurupag Kaya pitiru Nabi Nasansa manalamat, nadataruh ke panalamatan yang seluruh datang dari manusia, nadataruh ke panalamatan insya Allah. Dasarnya saya tahu di mata panalamat sudah dari manusia, nadataruh dari panalamatan insya Allah. Pemana? Alhamdulillah, insya Allah tahu selamat. Alhamdulillah, barakallah alim. Bahkan dengan nakaya ya Allah. Bagi yang mata pun tasik. Nah, datang belum kena lagi tanah. Oh, ayat maknanya na kailangan mauna ke panalamatan Allah. Nah. Ayakuna ikhadu puluh katerima aku pangni na ayakuna mat'am wal mashrab wal malbas min halal na mabali siya pagka naka-agusyo pagin naman naka-agusyo dita naka-halal sakata wa mama tu nabi ako pangni wallah ami kukura babukian ama tatagu kundo kadi syirto apa pangni wallah ya Allah na adaman ya tu nabi ikaterima wallah ko pangni niyan isyubang alain na haram na syubang nangkanya na haram na syubang inom niya na haram na adaman ikaterima wallah subhanahu wa ta'ala upama ka keparupan tatabi ada baba mga haram pun ditantang na upama nikat wallah na okay na kailang na panikat wallah na upano keparu na pamilik akong ditar na kaasigu-sigura dun na ayam makna niyan na daang inisaw na marata na nitarangan na pangon niya nga wallah subhanahu wa ta'ala so kailangan na ka ay apa na rin ba kuwan ay makna niya na sakatan na lagi mamiming adinaw ino nga pansyasalo taka bibabay na kaadabon marata na ikadua pulo agu ay makna niya na dua na diyo po tayo ang makna niya na kapaking ginawa ay napadutay terima tuwang panganinga ikadua pulo agu dua na ay ya'mura bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar na sugu ka sa mapia na sabar ka sa marata ikadua pulo pa asyarat ka pamangni akatirima wala ka panganinga na al-ibti'ad 'anil jami' al-ma'asi na pananggili ka sa may tumana haram alikabay wallah na diyo nga diyo syaitan siya tadi so ay mga niya nakaterima ko pangni nag-ukitakan dua si wallah naino kasi ko pada oras umik wallah na amir mga sa nakawatapi katanong na isumpat tanong mana ya adiya nga mga oras mga wakato mga betad aron nakapantang so panganing ka at terima an wallah so panganing ka insyaallah ay dapat yaruno panganing ta wallah maka beberapa tanong man peruman sa magpipi ang ginawatan